Magandang umaga po. Ito ngayon ay... sorry. Ngayon po ay Friday 8 or Friday November 8, 2019. Ito po ay kagabi lang pinanganak. 11 dito at sa kabila ay 12. Ito po yun. Ito po yun. Kagabi lang po pinanganak yan pero very healthy na sila. Very, very healthy. Yun. Ito po. Yan. Medyo basa na ang kanilang rice hull bedding. Bago umuwi yung aking mga katulong ay papalitan niya ng bagong rice hull para hindi sila ginawin. Kasi very vulnerable sila pagdating sa malamig. Ang mga biik. Yun, nakita mo parang nanginginig. Shaking siya. Tingnan mo. Yes, correct. Yes. Ito rin yung siya. Naglalakad-lakad na. Mga nakakabit pa yung kanilang mga umbilical cords. Okay. Balik ulit tayo sa kangkungan. Kasi nagpapatanim ako ng kangkong. Ang kangkong. Ano bang tula ng kangkong? Ang kangkong. Okay, may kasamang gulay dahil gulay. Ang kangkong ay gulay. Pagpahaba ng buhay. Ito po yung hinarvest nung last week. Ito po, ito. Yun. Matatangkad na ulit sila. Oh. May kitang itong 1 week eh, matatangkad na. Ito yung hinarvest nung mga 4 days ago. Yun. Yan. At ito ay hinarvest nung yesterday, kahapon po. Hinalo na namin yung sa pagkain ng baboy. Yan. Ang kangkong, yun. Isa-isa lang. Tatlo ba't yun nilalagay nyo? Isa-isa lang. Yun. Ito ang pagtanim ng kangkong. Yan. May mga linya. Ang distansya ng bawat linya yan o rows. Distance every rows is 10 cm. At ang distance pa naman ng kanilang pagtanim ay 5 cm. Yan. Isa-isang buto ang nilalagay. Yan. Hanggang doon. Kung marunong kayo sa sungka, ito, pwede kayo rito. Larong sungka. Ano yun? Parang yung susungka. Parang sungka na maliit na. Yun, ito yun. Ako tinatandaan ko pa dahil minsan nadodoble ko yung iba, di ko makita eh. Yeah. Yun. Sungka. Ito ang patin. Yun, ito yung aking mga mais na uli. Mais. Medyo natumba yung kaunti dahil nga kay Kiel. Malakas ang hangin ni Kiel. Pero babangon uli yun. Pag natumba ay kailangan bumangon. Parang tao rin yun. Pag di nakabangon, ibig sabihin nabalian yun ng kwan. Spinal cords. Yan to. Ay, nakatindag na yung ibang mga nakatumba, oh. Nakatindig na, oh. Yan. Ayun, nandun. Ito pa yung mga kasama pa itong mga rainwaters. Yan. Ganun. Hanggang doon ang aking mais. Paulit-ulit na lang si mais. Ang aking maize. Yan. At dumating na rin aking soya seeds. Ito Del, may mga laman na pala, no? Ayos ano? Ba't nilagyan mo ganyan, tanda? Para oo, parang minsan kasi ganun pag nadukan hindi mo na alam kung saan kumabot eh. Kaya tinatandaan ko rin yun, ako rin eh. Yun, pwedeng ilipat na din. Juan. Ay, hindi ko na ganun, tanggal mo din. Tanggalin mo din kita. Mahirap yung ganun kasi iba-iba yung distansya yan eh. Ay, tanggalin mo. Ano sa tingin mo? Tanggalin mo na lang para maganda. Madali lang naman yan, hindi ko naman nilak yan. Tanggalin mo na lang. Ikutin mo lang, matatanggal yan.
Nung una, nahirapan akong magtagal eh. Nilalak mo eh. Nilak ko nga. Oo. Nilak ko. Ayun.